nakamamahal na Pangulo Noynoy Aquino III. Salamat po. Ay, mabuo po tayo lahat. Secretary Proceso Alcala, Engineer Antonio Nangel, and awardees of the National Irrigation Administration, farmers from different regions present, officials and employees of the National Irrigation Administration, fellow workers of government, honored guests, mga minamahal ko pong kababayan, magandang hapong po sa inyo lahat. Sana ho'y katutuwa pa niyo yung presensya ko dito dahil alam naman niyo ko, hindi ako pa bola-bola, hindi bola, ako patumpik tumpit-tumpik, hindi ako pa iduligo. Pa il Pag meron akong nakita ang kailang aksunan, ituturo ko sa inyo kagad. Pasensya na ho tayo muna. <laughs> Batid po niyo na ako'y naging kinatawan ng ikalawang distrito ng Tarlac at uh, bilang kinatawan po, siyempre, kaming inunang oh, pangkaraniwang hanap buhay po sa Tarlac ay eh, nagsasaka. At uh, ngayon, meron mga ulap na tila nagbabadya na uulan dito. Naalala ko po, mga kababayan ko sa Tarlac, na talaga naman hong maasa sa sahod ulan. No? Napinsala po noong earthquake noong 1990, ang kanilang taniman, lalo na irrigation facilities, na yung natira po ay tinapos naman ng pinatubo pagputok, kaya karamihan po ng ating mga kababayan doon ay sahod ulan umaasa. So naalala ko po, nung isang pagkakataon na matagal, na bagong nagkaroon ng na ulan, biglang umulan, yung akin pong barangay per nagsasaka, ang laki po ng tuwa na nakita sa kanyang muka na tila nabuhayin sila sa pagdating ng ulan at ng tubig na kanyang dinadala. Okay. Nagsimulan po nating tahakin ang tuwid na landas. Dinatnan natin ang isang Pilipinas na mistulang nagdaga, nagdaan sa isang mahabang unos. Dahil sa pagbuhos ng kaliwatkanang korupsyon sa gobyerno, marami sa ating mga institusyon ang nasirat na iwang lubog sa kultura ng baluktot na pamamahala. unti unti nitong inagos palayo ang serbisyong dapat sana'y umaabot at natatamasa ng sambay ng Pilipino. Tuloy, ang naikahong kaisipan sa mamamayan o ng mamamayan, mahirap kung hindi man imposible na iahon ang kalunos-lunos na kalagayan ng ating lipunan. Nang pumasok tayo sa pamalan, malinaw sa atin ang atas ng taong bayan. Bungkalin ang pinakaugat na problema, puksain ang korupsyon, kumakain sa bawat butil ng pagkakataon sa kaunlaran ng bansa. At itaguyod ang pundasyon para sa tapat at mabuting pamamahala. Ang tanong po ngayon, ano na nga ba ang sitwasyon natin sa kasalukuyan? Sa kabila po ng mga pagbabagong naganap sa maraming kawin kawinihan, mayroon pa rin pong hindi natututo at nananatiling lugmok sa lumang sistema ng katiwalian at kawalang pananagutan. Habang dumarami ang hanay ng mga lingkod bayang tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin, mayroon pa rin mga kawanit pinunong matitigas ang ulo at itinuturing na libreng tiket sa panalamang ang pagiging bahagi ng pamalan. Sa tuwing dadalo po tayo sa anibersaryo ng mga ahensya ng pamalan, itinuturing natin itong pagkakaton upang magbalik tanaw sa kalagayan na kanilang kawanihan. Saan ba tayo nang galing? At nasa na ba tayo sa ating misyon bilang isang institusyon? Ngayong araw, habang ipinagdiriwang natin ang ikalimampung taon ng National Irrigation Administration, ang KUP din lang siguruing, sigurong balikan at alalahanin ang mandato ng NIA sa taong bayan. Limang dekada na po ang ahensya at baka po may ilan ditong nakalimutan na ang tunay nilang tungkulin na pangasiwan at paunlarin ang sistema ng pang-irigasyon ng bansa at maghitid serbisyo sa mga mga magsasaka. Simple lang po natin sa accomplishment rate. Excuse me. Simple lang po natin sa accomplishment rate ng NIA sa mga pinangakong bagong lupain na mapapatubigan o new areas for irrigation. Unang sipat pa lang po, kapansin-pansin agad ng problema. Mula 2001 hanggang 2009, ni isang beses dito ko po, ni isang beses ayon sa datos na binigay niyo sa amin, hindi naabot ng NIA ang nailatag na taunang target. May mga taon tulad ng 2005 na sa target ninyong 18,883 hectares nasa 56% o 10,539 hectares lamang ang mga bagong lupaing napatubigan. Ng 2006, nasa 40% naman, 8,989 hectares lamang ang napatubigan mula sa target na 22,639 hectares na bagong lupain. So matutal po, sa aspekto ito, nasa 66% lang ang accomplishment rate, accomplishment rate ng NIA hanggang katapusan ng 2009. Di po ba nakakapagtaka na sa inabahaba ng panahon ng kanilang panunungkulan ay parang hindi nagawa ng konkreto aksyon ang taong-taong kapalpakang ito. Baka naman po, naging biso ng mga ko at mapako ang pangako. Tumungo naman po tayo sa kasalukuyan. Sa ilalim ng inyong Irrigation Services Development Program, sa target ninyong 37,759 hectares ng bagong lupain na mapatubigan noong 2011, ay 87% ang inyong nang natapos o 32,824 hectares. Kung humintuho yung storya doon, ako po'y nakangiti na sana. Ang problema, noong 2012 naman, sa target na 81,170 hectares, 52,372 hectares lang ng bagong lupain o 65% ang inyong napatubigan. Mabalik naman tayo sa line of 6. Baka naman bumalik pa tayo sa line of 3. Okay. Di po ba kayo ang nagbigay ng sarili ninyong target at malinaw na hindi ninyo naabot ang mga ito? Siyempre yung tanong, bakit? Halos tatlong taon na po tayong magkakasama sa administrasyong ito. At malamang ay kilala ninyo ako. Wala po tayong panahon sa pambobola. Tatapatin ko po kayo. Dismayado po, dismayado po pa rin ako. Dahil hanggang ngayon, lumalabas, nakakarampot pa rin ang pagbabagong nangyayari sa National Irrigation Administration. Nasa kalahati na po tayo ng ating termino. At mahirap naman po kung hanggang ngayon, hindi mo pa rin alam ang gusto mong gawin, paano tayo aabot sa gusto natin paraunan. Iniloklok ako ng sambayanan upang bantayan ang kalagayan ng bawat institusyon ng pamalan. pero tao lang din po ako. Hindi ako CCTV camera na 24 oras ay kayang magmanman sa kilos ng bawat institusyon ng gobyerno. Pero sa nangyayari ngayon sa niya, ang pakiramdam ko, kayo po mismo ang nag-iimbita sa aking bantayan kayo ng maigi. Sa mahigit na nakakakilala sa akin, alam nilang walang talab sa akin ang anumang pagdadahilan o pagpapalusot. Kaya kung nag-usap tayo at may ipinangako ka, inaasahan kong tutuparin mo ang binitawan mong salita. <coughs> Isa pa pong halimbawa, o isang halimbawa, itong matagal nang nakabimbing balog-balog dam project sa Tarlac. Napopondohon po sana ng gobyernong Italy noong panahon pa ng aking ina. Noong 1990, nagkaroon ng lindol na sumira nga, na, nasabi sa inyo, sa makanal ng irigasyon sa Tarlac. Noong 1991, 1991 naman, sumabog ang pinatubo at nasira ang natitirang bahagi ng na sistema ng pag pa Nagtagpa dito, nagpapalit-palit ng liderato ang Italy, kaya naman naantala ang proyekto. Alam po nyo, panahon po ni Presidente Ramos, sabi niya hindi economically feasible. Pumasok si Presidente Erap, itinroy ng bahagya. Pumasok ko si Ginang Arroyo, tinanong sa akin, anong kailangan ng tarlak? Sabi ko, paaral po niyo itong balog, balog Ang sabi niya sa akin, kung di ako nakakamali, consider it done. Done na yung project, wala nang aral. Ako na po nakaupo, hindi pa tayo nag-groundbreaking dito. Okay. Sahod ulan na lang ang inaasahan po na makababaya ko sa tarlak. Kaya naman, napakahalaga ng irigasyon sa balog-balog. Tanong po, ngayon na po ay dalawamput isang taon na ang nakalipas mula ng planuhin ang proyekto sa balog-balog. Ilang administrasyon na po ang nagdaan. Hanggang ngayon, hindi pa rin ito umuusad. Sa ngayon nga po, pagkaintindi ko, may private po proponent na gusto tayong tulungan sa proyekto nito. May flood control na, may irrigation, at mayroon pang kuryente. At halos wala pong gastos ang gobyerno rito. Tatlong taon na po tayo sa termino natin, pero hanggang ngayon, parang wala pa rin hong nangyayari. Ang hirap naman o no, ang papamana ko sa mga kababayan ko sa Tarlac, sa pagtapos ng tatlong taong natitira sa akin termino, pasensya na kayo hanggang ngayon, hindi ko pa naiintindihan kung bakit wala nangyari dyan. Okay? Simple lang naman o, no. Sulit ba ito na pondohan ng gobyerno? Ito ba'y kapakipakinabang sa mga mayan? Kung ang sagot ay oo, ba'y dapat gawin na natin? Tama ho ba? <laughs> Kung hindi naman pasado sa mga specification at qualifications para maging government project, eh di hinto na natin at wag natin paasahin na mga kababayan natin sa hindi darating. Tama po ba? Ah. Pero ngayon, nasan ho ba tayo? Hindi pa maliwanag yun. Ano po ba dapat ang pakinabang nito? Kung sa sahod -ulan, alam po natin, isang harvest cycle lamang ang magagawa ng magsasaka kada taon kung nagtatanim ng palay. Pag may erikasyon, sa loob ng dalawang taon, may aangat ang harvest cycle sa lima. Ngayon, kung may maayos na erikasyon sa tatlong taon ng ating pananungkulan, seven and a half harvest cycle sa magagawa ng ating mga magsasaka. Subalit so, ngayon, tatlong harvest cycles lang ang nagawa. Malinaw namang may 4.5 harvest cycles na naantala na sanay napakapakinabangan na ng ating mga magsasaka. Bigas na, naging bato pa. Sakit nga lang ho dito, pati yung bato, wala pa ho yata sa balo-balo. Ano po ba ang gusto nating isagot sa taong bayan kapag tinanong nilang, nasa na ang mga ipinangako ninyo? Kaya, yeah, Administrator Nangel, Tulungan naman po ninyo akong patunayang kaya itong magawa. Kailangan po... Kailan po kaya magiging realidad ang proyekto sa Balog-Balog? Pag-uwi ko po ba sa Tarlac, lalo na pag ko? No? Nakatapos na kaya tayo ng groundbreaking? Malina naman po, kapag gusto, walang imposible. Pero kapag ayaw, lahat imposible. Mahalaga siguro ipaalala, itong mga target sa irigasyon ay hindi mga palamuting ikinakabit lamang sa dingding. Bawat target na hindi umuusad ay may kaakibat na mga magsasakang naiiwang nakatingala sa langit. At nauwi na lamang sa pagdadasal na bumaksak ang tubig sa kanilang mga nauuhaw na pananim. Sa madaling salita, sa inyo nakasalalay ang katuparan ng mga inisiyatibang pang-agrikultura tulad ng pangarap ng bansang maging rice self-sufficient at nakaatang din sa inyong balikat ang pagpapaunlad sa kabuhayan ng mga magsasaka. Itinuturing ko pong magandang pagkakato nitong ikalimampung anibersaryo ng na National Irrigation Administration upang diligan at payabungin pa ang ating paninindigang isulong ang makabuluhang pagbabago sa inyong institusyon. May tatlong taon pa ang ating administrasyon. Hinihikari ko kayo. Lalo na ang inyong mga pinuno, simulan na ninyo ngayon ang pagbabago sa kawanihang ito. Itaguhin ninyo ang kultura na kausayan at serbisyong may pananagutan. Diligan ninyo ng mabuting pamamahal at katapatan ang bawat proyektong inisatiba. Ang hangad natin magtanim ng permanenteng pagbabago sa NIA at sa bawat institusyon ng gobyerno. Hindi lamang sa loob ng aking termino bilang Pangulo. Hindi lamang sa susunod pang limang pantaon ng inyong institusyon, kundi pang habang panahon. Hindi pa po huli ang lahat sa inyong anibersaryo na sumibol ang panibagong pagkakaton upang sama-sama nating mapalago ang kultura ng pagbabagong ating sinusulong sa tweed na dad. Ulitin ko po, kung medyo tumataas ang presyon ko, tatandaan na natin. Bawat proyekto hindi na hindi nagawa, bawat pangakong napako, may magsasakang tuloy ang paghihirap at yon ay mali. Iwas to po nyo. Ganda po po. Maraming salamat. salamat.